Gagawa tayo ngayon ng Noodles Soup. Ayan. Ito yung dried noodles. Ayan. Go-boil ko na natin to. Tapos gagamit tayo ng chicken stock. Ito, dry na broccoli. Ayan guys. Dry na broccoli to. Parang binurog nila. Ayan. Dry na broccoli. Hindi siya fresh. Naka-stack lang ko sa rep. Ayan, pwede ko i-stack mo hindi masisira. Pag niluto to guys, lalaki siya. Ayan, dry broccoli. So, carrots. Ayan, patola. Fried shallot. Ayan, pinaritong onion. Chili powder. Seasoning mix. Sesame oil. At saka tatlong itlog. Piprito natin yan guys. Siyempre, gagamit tayo ng karne. So, yan guys. Ang luto natin ngayon is noodles soup. Yung noodles po is, ayan, nakaready na yung papakuluan ko. So, start na tayo guys. So, yan guys, kumukulo na yung para sa noodles. Tapos ito na para sa egg. Pag-fried mo natin yung egg. So, ayan, ito natin dyan. Yung next, ilalagay natin yung noodles. Cover tayo ng noodles. Ayan. So, hayaan muna natin dyan. So, ayan guys, pwede na siya. Lagay na natin sa malamig na tubig. Ayan. Ayan, ito yung malamig na tubig para hindi siya makaluto. So, yan guys, ilalagay natin yung bawang. Then, ilalagay natin yung karne. And then guys, ilalagay natin yung chicken stock. Ayan. So, hayaan mo natin guys siya na kumulo. So yan guys, kumukulo na yung sabaw. So ilagay na natin tong pinato yung broccoli. Ito, dry broccoli to guys. Dry broccoli. Yan guys. So, ilalagay na natin siya guys. Ayan guys. Dry broccoli. Parang binuro nila. Ito talaga mga Taiwanese. Mahilig sila magburo ng gulay para hindi masira. So, mamaya yung pagkakulo, lalaki yan. So, yan. Lagyan natin yan.
Ayan mo natin siya guys kumulo. Balikan natin mamaya-maya. So ayan guys, after 15 minutes, kasi yung broccoli is lumaki na siya. Ayan. Ayan guys. Diba? Ang galing talaga ng mga Chinese, no? Ayan yung binurong broccoli guys. Kala mo fresh na fresh. Ayan, no? So, lalagyan na natin guys yung carrots. Lagyan natin guys ng paminta. Ayan, pagpura natin ng paminta. Tapos lagyan natin ng chili powder. Ayan, ilalagay natin yung sesame oil. Ayan guys. So, hintayin natin siya kumulo guys ng 1 minute. Then guys, after 1 minute, ilagay natin yung patola. Then yung seasoning mix. Diba guys? Ang sarap. Very easy. At kaya-kaya ito ng budget nyo guys. At mga bata, gustong gusto rin to. Pwede wag lagyan ng chili para sa mga bata. Then ilagay na natin yung noodles. So, ayan guys. Hintayin natin siya kumulo ng konti. Tapos, ilagay natin guys yung niritong asibuyas. So, hintayin natin guys na kumulo. So, ayan guys. Tuto na siya. Ready to serve na. Ganyan lang po kasimple. Then, lagyan natin ng egg sa ibabaw. So, ayan guys, ready to serve na. Tapos na ang ating noodles soup. So, ayan guys, sasasalin na natin yung noodles soup. Lalagay na natin sa lalagyanan. Sarap, grabe. Guys, ang ating noodles soup, and then lagyan natin ng egg. So, yan na ang ating noodles soup.